Ya, oke. Mana ke lamai?
Yan, ipag-serve sa kalamay, guys. Masuk. Bantay kayo ng interview mo ninyo na na. Hi guys, mga untag kalamay. Sa Chings Kalamay. Arin. Paso inuwan tumanang. Tawa. Hello guys, good afternoon. Nahuman na ba nito na Kalamay guys, there is a Chings Kalamay. So, ano siya mga uniform guys, maraming mga nurse. I am the head nurse.